Magandang buhay po at welcome back dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko po sa inyo on how to find the roots of a quadratic equation or paano nga po ba hanapin yung value ng x sa bawat quadratic equation. So we have number 1 example, x plus 2 squared minus 5 is equal to 4. Number 2, 6 plus x squared is equal to 31. And number 3, 2x squared minus 49 is equal to x squared. So yan po yung aking papaliwanag kung paano po hanapin yung roots step by step. Okay, so let's start for number 1 example. We have x plus 2 raised to the second power minus 5 is equal to 4. So paano nga po ba i-calculate or i-compute yung value ng x or roots ng quadratic equation na ito? So quadratic equation po siya kasi mayroon po siyang exponent na 2. So para makita po natin yung the best method na gagamitin natin kasi there are four ways to calculate quadratic equation. I simplify po natin. We have two constant here, minus 5 and positive 4. So para makita natin kung anong best method, pagsamahin po natin itong minus 5 at positive 4 na ito. So paano po yan? Ililipat po natin itong negative 5 sa right side. Yan. Okay, so magiging yung x plus 2 squared ang maiwan sa left side is equal to 4. Yung 4 po na ito ay remain po dito at itong minus 5 lang po ang gagalawin natin. So minus 5, pag nilipat po sa kabila ng equal sign, change the sign, ayan po ay magiging positive 5 kaya plus 5. Okay? And then simplify po natin itong 4 plus 5. So remain po ulit ito, x plus 2 is square is equal to 4 plus 5 is equal to 9. Okay, now, so decide na po tayo kung ano po yung pwede natin gamitin dito. In this case, ay naka-square ko binomial po ito, x plus 2 square. Okay, ibig sabihin, pwede po natin gamitin dito yung extracting square root. So, paano po ba gamitin yung extracting square root? Ganito lang po yon. Extract po natin ng square root sa left and right ng equal sign. So, ito po yung equal sign, ito po yung left side, ito po yung right side. Okay, so extract po natin pareho ng square root. Ano po yung purpose ng pag-extract ng square root? Ang purpose po niyan ay para ma-cancel po itong square root simbol at ito po yung square. Para mawala po yung square. So, ang matitira na lang po dito sa left ng equal sign ay ito pong x plus 2. So, yan po ay magiging x plus 2 is equal to ano po ang square root ng 9? Ang square root po ng 9 ay can be positive 3 or negative 3. Kaya meron po tayo dito plus or minus 3. Okay. So, in this case, dalawa po yung magiging roots po niyan. Take note po kapag quadratic equation, dalawa po ang magiging value ng x. Kaya nga po roots, ano po. So paano po? Okay, ganito lang po yun. Taas po natin dito. So eto po, yung unang root po niya ay makukuha sa equation na x plus 2 is equal to positive 3. Okay. So kasi plus 3 po yung una. At yung pangalawa naman po ay negative 3. Take note po, ito lang po yung magbabago. So ito po ay plus 3 or positive 3 at sa kabila naman po ay negative 3. So, ito po yung unang root. Pag simplify, ito naman po yung pangalawang root. So, paano po i-simplify po natin? So, unahin po natin ito pong x plus, x plus 2 is equal to 3. So, ililipat lang po itong positive 2 sa kabila. Isama po natin sa 3. Kaya, plus 2 magiging minus 2. Then, x, x is equal to 3 minus 2 is equal to, okay, 1. So, yung first root po niya ay 1. So, x is equal to 1. Ano po yung second root? Again, dilipat po ulit natin to yung plus 2 na ito sa right side ng equal sign. So, magiging x is equal to yung negative 3, remain po siya. Ito pong plus 2, sama po natin dito, plus siya, kaya magiging minus. So, what is negative 3 minus 2? Yan po ay negative 5. So, ang roots po ng quadratic equation na ito ay x is equal to 1 and x is equal to negative 5. Okay, so how about this number 2 example? So we have 6 plus x squared is equal to 31. In this case, para po makita natin kung anong klaseng quadratic equation ito, kailangan pagsamahin po natin itong constant na 6 at 31. So paano po? Pwede pong itong 6 na ito ang ilipat po natin sa right side ng equal sign. So tiyan po natin, pag nilipat po yung 6 sa right side ng equal sign, ang matitira po sa left ay yung x squared. So pag nilipat natin yung 6, matitira na lang po dito ay x squared. Kaya x squared is equal to, remain po natin yung 31 sa right. And then yung ito pong positive 6 na yan, pag nilipat yan, change the sign, positive po siya magiging negative kaya minus 6. And then subtract po natin what is 31 minus 6 that is equal to 25. In this case, ang simplified po ng ating quadratic equation ay x squared is equal to 25. Again, Since squared po ito, wala pong kasamang uh, constant, uh, pwede na po natin gamitin ulit dito yung extracting square root. So, paano? Again, extract square root to left and right ng ating equal sign. So, sa x square root of x squared magiging, cancel po natin itong square root at yung square. So, ang matitira po dito ay yung x. So, magiging, x is equal to, ano po yung square root ng 25? Again, dalawa po yan, positive and negative 5. So, yan na po yung kanyang roots kasi nakasimplified na po. x is equal to positive or negative 5, yung isa ay positive 5 at yung isang value ng x ay negative 5. So, mula po dito sa positive and negative. So, the roots are 5 and negative 5. Okay, so about this number 3 example, so we have 2x squared minus 49 is equal to x squared. So, if you notice, ay meron po tayong 2x squared at x squared. Sila po ay like terms. Ano po? So, kasi pareho po silang may exponent na to. So, ang gagawin po natin dyan, ay kailangan simplify po natin, pagsamahin po natin itong dalawa po na may x squared. So, paano po? Ganto lang po yon Okay? So, ito pong x squared, lipat natin dito sa kabila. So, ito po ay positive x squared. Pag nilipat po natin ng equal sign, change sa sign, magiging negative x squared or magiging minus x squared. So gawin po natin. Ito po ang 2x squared ay remain po dito sa left ng equal sign. So remain po siya kaya hindi po mag-change yung kanyang sign. So 2x squared pa rin siya. So pag nilipat mo natin itong x squared dito since dadaan po ng equal sign, change sa sign, magiging minus x squared. Ano po? Kasi passive siya, magiging negative. At ito na pong 49 na ito, minus 49 since wala po siyang x squared, ilipat naman po natin sa right ng equal sign. So change po din po natin yung kanyang sign kasi lilipat po sa equal sign. So magiging equal to minus 49 magiging positive 49. Okay, so ito na po yung ating bagong equation. 2x squared minus x squared. So in this case, pwede na po itong isubtract. Paano po ba ang pag-subtract ng terms or like terms? Ang gagawin lang po dito ay isubtract lang po yung numerical coefficient. Ito po ay 2 at numerical coefficient po dito ay 1. So, 2 minus 1 is equal to 1. Ano po? So, magiging 1 and then copy yung variable at exponent x squared. Kaya magiging 1x squared or pwedeng x squared na lang. Okay? Is equal to, ito naman pong 49. Just copy. Wala po natin gababaguhin dyan. That is equal to 49. So, notice here, we have x squared is equal to 49. x squared po siya. In this case, pwede po natin gamitin yung extracting square root. So again, extract square root sa both side ng equal sign. Okay, and then cancel po natin itong 2 at yung kanyang square root symbol. So ang matitira po dito ay yung x. So magiging x is equal to, ang square root po ng 49 ay positive 7 at negative 7. So dalawa po yung roots, isa pong positive 7 at ito po isa pong negative 7. Salamat sa panonood kaibigan. Kung nagustuhan mo yung video na ito, please click like and then subscribe kung bago ka pa lang po dito sa aking channel. Kung meron kang katanungan sa video na ito, ay comment mo lang sa comment box at hintayin mo yung aking reply.